O, simula na mga kababayan ng implementation ng uh, price selling ngayong araw na to. So yung uh, DILG mga kababayan pinangunahan mismo ni Secretary Benhor uh, Abalos po yung inspeksyon sa mga merkado. Dapat yung uh, regular uh, milled rice 41 pesos po and well milled rice 45 ay ito po, nagsagawa sila ng inspeksyon sa market ng uh, Quezon City, 41-45. Ayan po si Secretary Abalos with uh, Mayor ano, uh, Bill Monte, Joy Bill Monte ng uh, Quezon City. But uh, before kong ibigay sa inyo, mga kababayan, yung uh, istorya, Click subscribe mo na dito sa ating YouTube channel And hit the notification bell Para lagi po kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating uh, bansa Huwag na rin po ninyo na-skip yung ating uh, mga commercial ads Para may pambili man lang tayo po ng uh, regular milled rice <laughs> Ayos Ay, dito pa mga gababayan Pero bakit anya Mr. Maravillas parang may mga umaabot pang 50 55 sundong hanggang uh, 60 pesos yung kilo ng uh, bigas yun po yung sa premium premium uh, special rice yung premium 55 uh, from 50 pesos to 55 tapos may mga special rice uh, 60 pesos po yun may 70 80 nga po yung brown rice. Para yon sa mga mayayaman talaga. <laughs> Iniwan po yun covered ng uh, price selling. Nililinaw natin. Dalawa lang po yung covered ng price selling. Yung regular milled rice dapat 41 pesos. Baka malito po kayo. Tapos, uh, ibabas na naman po yung ating uh, gobyerno. Dalawa lang po. 'yung talagang binibili ng mga mahihirap regular milled rice 41 pesos dapat and uh, ano uh, well milled rice 45 pesos lang uh, dapat wala nang lalampas doon kasi pag tiningnan po ninyo mga kababayan 'yung presyo ng bigas may hanggang uh, 60 pesos dito special rice na po siya Ah. Asa na yon? Ito. 60 pesos. Baliktad kasi. 60 pesos ya. Okay po. Malinaw na. So sabi dito sa balita released by Presidential Communications Office sa pagsisimula ng mandated price sellings or MPC sa bigas ngayong araw na to nag-ikot sa iba-ibang pamilihan ang mga kawani ng pamahalaan o tingnan kung maayos na pinapatupad ang MPC na 41 pesos sa regular milled rice at 45 pesos sa well milled na uh, bigas. Kasama sa pag-iikot si na DILG Secretary Benhor Bin Abalos, DTI Secretary Agaton ay asik pala, Agaton Overo, si ano si DTI Secretary Pascual kasama ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa Indonesia sa ASEAN Summit. San Juan City Mayor Francis Zamora, Quezon City Mayor Joy Monte at ilang mga kawani ng DTI pati ng Department of Agriculture. Nagsasagawa din ng monitoring ng MPC implementation ang Philippine Rice Industry Stakeholders Movement or PRISM upang siguruhin na tumutupad ang mga rice retailers sa Executive Order number no. 39 ng ating Pangulong BBM So maganda yung pagtanggap ng ating mga mamamayan pati ng mga farmers po Yung concern naman po ng mga retailers na sabi uh, di sila susunod kasi uh, malulugi sila na address na po ng ating gobyerno kasi sila tutulungan ng DSWD Yung binalita natin kanina So kailangan lang na mag-coordinate sila sa DA at uh, DSWD, i-check nila yung kanilang inventory bilang uh, patunay, siyempre yung uh, resibo nila na yung ano, uh, bigas binili nila na mas na mahal kaysa sa price selling. So sasagutin ng ng ating uh, gobyerno yung kanilang kalugian. Uh, 'Di ba? Ayos na. Kaya maganda yung reaksyon ng mga tao rito. Sabi rito, fantastic job mga sir. Sabi ni Josie Sel, Noveras. Sabi ni Kevin Ferrer, good job po mga sir. Uh, sabi ni Lakaya Gina, good job mga idol. Sabi ni Kiber Kosao great job. Sabi ni Esi Cabinet Maker, good job. Maridel Balana Ramos, good job po mga sir. O, oh, yan mga reactions po. Masaya sila mga kababayan sa naging aksyon ng ating Pangulong BB. <laughs> Yung uh, ating Pangulong sabi nila, weak leader. ade ah, ba? At ito po mga kababayan, hindi lang mga consumers ang sumusuporta rito. Siyempre, paborito sa ating mga uh, Mamamayan, mga consumers po. Pati yung mga farmers and uh, fisher folks, supportado po ito. Ang wala lang na supporta nito, mga kababayan, yung mga cartel. What? <laughs> yung smugglers, tapos uh, price manipulators, galit sila. <laughs> Kasi basag sila ngayon, mga kababayan sa ating Pangulong bongbong Sabi dito sa balita, Uh, rice price caps gain support from farmers and fisher folks ito ngayon ang laman ng mga balita mga kababayan key stakeholders from the agriculture sector in Mimaropa in Eastern Visayas regions have expressed their support for the issuance of executive order number no. 39 by President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. with sets price sellings on rice in the whole country. Ang hindi eh, lang natuwa nito mga kababayan, other than yung mga smugglers, si Risa Ontiveros, <laughs> ah, gawaing tama daw itong ginagawa ng ating Pangulong Bongbong. What? You see? Siya na lang yung magaling na opisyal ng ating gobyerno. <laughs> to sabi dito, Executive Order 39 signed by, by President uh, Marcos and issued on August 31 takes effect today, September 5 and sets the price for regular milled rice in the market, 41 pesos lang. to 45 pesos yung uh, well-milled rice. Bantay boklora IRBIS and the Farmers Association President Lilian Macaluod said that they support the decision of President Marcos to implement the mandated price ceilings on rice as they hope that the prices of rice will remain consistent Sabi niya sumusuporta ako sa desisyon ng ating pangulo nang gandoon lang yung price selling at sana ay hindi na tumaas dahil sa sobrang taas na halos hindi na makaagapay ang ating mga mamamayan at lalong-lalo na ang mga nagtatanim ng palay o mga magsasaka. Makaluod ade that they are greatly affected by the surge, surge of prices of rice sa merkado. Kaya sana Yang itinatlang presyo ng ating Pangulo ang masunod at hindi itatago ng mga retailers o ng uh, seller nang huwag ng taasan yan kasi hindi na talaga makaagapay ang mga mamamayan sa sobrang taas. Bakit anyan nagkakaganon? Alam na natin mga gababayan ang sagot, wala man pong shortage konde mina ng mga rice traders na mga uh, ganid Sabi naman po ni Palawan ERC Cooperative Federation General Manager Raimondo Imaysay, ah uh, they support the implementation of the mandated rice price uh, caps in the market as he sees the good intention of the executive order especially when successfully enforced. sabi rito naniniwalaan niya ako that the president uh, order will eliminate the unhealthy competition among rice traders who are taking advantage of the situation and will also get rid of the abusive cartels who are playing big in the price manipulation of rice so sabi niya rito magiging outcome anya nito ay makakabinipisyo yung ating mga magsasaka. At the same time, kung ang presyo ng yung uh, price selling na, na yan ay hanggang doon lang, so ibig sabihin, makakabinipisyo rin yung ating mga mamimili. Makakabili sila ng murang mga produkto o bigas na ibebenta ng ating mga kooperatiba o kaya mga magsasaka. O, di ba? Positibo po yung ano, yung mga Uh, reactions ng ating mga magsasaka ang lagi lang negative yung mga critics ng uh, uh, Marcos government. <laughs> diba? Ngayon, si Carolina Pacheco-Joson, member ng uh, Malsada Pisco Farmers Group sa Leyte uh, echoed the sentiments of Macaluod and Rimondo as uh, she thanked the President for coming up with executive order since consumers will now be able to buy their products at a reasonable price. O, kita ninyo, yung tinawag na sa tamad niyang gawain ni <laughs> ni Risa Ontiveros, yun ang na-appreciate ng mga mamamayang Pilipino. di <laughs> diba? Ito kasing, na, uh, ito kasing si Risa, ang na-appreciate lang niya, yung sarili niya at saka yung mga kapwa niya uh, dilawan yung mga salot sa lipunan <laughs> mali na uh, naan mga pa para parang ugma tungod kay aadi uh, na haamon mapalit ang mga consumers haamon hanbugas didi sa Malsada Pisco Damo nga salamat. Hini nga higayon nga gawin hatag ni President ngadi han mga para parang ugma. parang uh, parag para uma yung mga farmers. The farmers are now happy because the rice consumers will now buy our products in Malsada Pisco. Thank you very much to President Marcos for the opportunity you have given us sa farmers. Kita ninyo, sabi ni Joseon. Ngayon, other members of the farmer groups such as the San Isidro Organic Farmers Association of Barangay San Isidro Santa Fe Leyte, Dayabong Kabuhayan ng Gatud o Yakag. Ito, ito yung mga legit po itong mga farmers yung mga reklamador na farmers, ini man po yon yung mga sige protesta po. Ah, uh, yung mga makibaka, huwag <laughs> matakot. Hindi man talaga mga farmers yon Ah, uh, mga protesters yon mga kababayan. Ang anak bu buhay nila, yung magwelga, magprotesta. Hindi man talaga sila nagsasaka po. <laughs> Sa pangalan lang po, mga kababayan. Yan ang mga ginagamit po ng mga anti-government forces. Hindi man legit talaga po. <laughs> ah, Di ba? Pero yung mga lihitim mong farmers, tuwang toa po. Lalo na yung mga beneficiaries ng agrarian Arga na uh, reform. Dinilit ng ating Pangulong Bongbong yung lahat ng uh, pagkakautang po nila. Ay, talagang... Uh, Tuwang-tuwa po sila, more than 40 years na pasanin nila mga kababayan yung pagkakautang sa ating gobyerno. Pinatawad lahat ng ating Pangulong Bongbong, tuwang-tuwa sila. So sabi rito, dayabong kabuhayan ng Gatod, Yakag, Darpo Oriental Mindoro of Gatod, Calapan City, Oriental Mindoro, the Hinero ERB NPC of Dar Occidental Mindoro and the Dubduban Farmers and Fisher Fox have also expressed their support for the new order. Sabi nila mga kababayan, kami na suporta hand mandated price selling hand bogas kay dako ini nga bulig ha amon mga parag ugma parag uma para uma parag uma sa amin para uma or farmer sa Bicol po may parang parehas yung Bicol tapos yung salita nila sa Bisaya damo ng salamat President Marcos han imo bulig na amon tulong ang bulig We support the mandated price ceilings on rice because this is a big help for us farmers. Yan ang ibig sabihin po nila. Thank you, President Marcos, for this big help to us. The San Isidro Organic Farmers Association said in vernacular, So, before departing for Jakarta, Indonesia, kahapon po, para mag sa 43rd ASEAN Summit and related summits, yung ating Pangulong Bongbong Marcos has committed to provide aid to rice retailers who would be adversely affected by the imposed price selling on rice. Kaya wala silang problema po. Sagot ng ating gobyerno yung kanilang kalugian. So ano pa yung reklamo ninyo? Solve na po. Uh, di ano, anya Mr. Marabilias, di ba yung balita kanina? Ayong uh, yung inflation rate uh, tumaas? A uh, galing sa 4.7% naging 5.3% ay uh, yung uh, pagtaas na mga bilihin ngayong ano noong nakaraang buwan, Agosto, may sagot na rin po yung ating gobyernong uh, Marcos. Ito po yung ano, release na balita from the Presidential Communications Office para alam na ninyo. Uh, ngayon pa lang The National Economic and Development Authority assures the public that the government will strengthen its measures to ensure food security, protect consumers, and provide assistance to farmers. The Philippine Statistics Authority reported today that inflation anya in August rose to 5.3% from 4.7% in July 2023, bringing the year-to-date inflation to 6.6%. This development is mainly due to the to higher inflation in food prices, particularly rice and vegetables. Lalot uh, ito yung epekto po ng uh o na yung price manipulation kaya ito yung uh, intervention ng ating gobyerno, price selling. Pangalawa, siyempre, yung mga nagtama na mga Ah, uh, calamity sa atin yung bagyo. Kaya yung mga gulay po sa Central and Northern Luzon na piktuhan po, syempre, yung production nila. Kasi sabi po ng uh, Palacio, at sabi ng NEDA, despite the ongoing challenges we encounter such as severe weather conditions and trade uh, uh, limitations imposed by other nations our objective remains to achieve an inflation rate between 2 and 4 percent by the year's end sabi po ni Neda Secretary uh, Neda Secretary Arsenio Balisakan so yung uh, uh, sa gulay po vegetable inflation uh, tumaas ng hanggang uh, 31.9 percent from 21.8% due to production losses po from the enhanced monsoon rains and super typhoon Egay. So, yeah, this is beyond our control kasi natural calamity po eh. Kaya sabi po ng uh, NEDA, the importance anya of providing comprehensive assistance to rice and vegetable farmers uh, to help them increase their production talagang anyang kailangan i-implement nat, natin This is in response to the adverse effects of continuous rains last month and the anticipated impact nitong El Nino phenomenon on domestic rice and vegetable production in the first quarter of 2024 So he added that the Department of Agriculture in the National Food Authority Uh, augment support to farmers in drying and milling palay in the upcoming harvest season. Moreover, NEDA recommends hastening, hastening the implementation of programs to facilitate the sweep recovery of production in typhoon-affected areas. So, sinasabi na po ito, yung mga interventions, mga kababayan, ng ating gobyerno, para alam na po ninyo, Baka uh, may masabi na naman po si Risa Ontiveros. <laughs> na dapat anya, ganito, ganito, ganito. Ganito, ganito, ganyan. Eh, laging ganon. Sinasabayan mga kababayan yung mga interventions ng ating gobyerno. Pero hindi niya minemensiona na uh, sinabi na ng ating uh, uh, mga mga palace officials Ah, parang hindi wala siyang narinig lang. Para pagalimbawa, inimplement yung mga plans, iisipin ng mga tao na dahil sa kanya. <laughs> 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 dahil sinabi niya. <laughs> ganun ang style po ni Riza. Furthermore, to aid consumers, particularly the poor, Balisakan said, That the government needs to accelerate the food stamp program uh, rollout. The food stamp program Anya, is one of the priority programs of the Department of Social Welfare and Development, which will provide 3,000 pesos worth of food credits to target beneficiaries each month for six months. Ah, na naman po ng performance ng uh, trabaho ni risa. Yung ating gobyerno, uh, pinalalabas niyang inutil po yung ating Pangulong Bongbong What? <laughs> at siya lang yung magaling under government support to consumers includes the continued uh, implementation of Kadiwa Stores Anya targeted cash transfers and the Department of Trade and Industries Discuento Caravan so the country's chief economic planner has also called for a review of the existing tariff levels on rice to help lower the cost of this staple uh, for consumers while considering the impact of this intervention on local producers this after the ano order from the president na yung uh, RCEP ay RCEP man sa akin RTL tama <laughs> ah, ako RTL rice Tarification law uh, kailangan niyang i-review. This is to partially counterbalance the rise in global prices and in alleviate the impact on consumers in households. We may implement a temporary and calibrated reduction in tariffs, sabi po ni Balisakan, to ensure the availability of affordable food and reduce transport to cost President Ferdinand Marcos Jr. recently approved the three-year food logistics action agenda ng Department of Trade and Industry. The program aims to ensure available, accessible, and affordable food for consumers by upgrading food terminals and developing an efficient logistics system. Kita ninyo, uh, napaka-aklarado yung mga programa na uh, gustong uh, i-implement ng ating Prang pangulong Bongbong Marcos with this intervention sabi po ni ano on multiple uh, fronts sabi ni Balisakan, we are confident in our ability to overcome the obstacles arising arising from domestic and international factors as we safeguard the interests of Filipino consumers and producers uh, tingnan natin kung magka-issue pa si ano si Risa Tideros kasi siguradong uh, pa-interview naman siya. Ah, hanapan niya. <laughs> hanapan niya ng trabaho at mga plano. <laughs> at sasabihin niya, dapat ganito, ga ganyan, ganito, ga lahat sa kanya dapat ganito. <laughs> Ganoon na ni style po ni Risa in aid of uh, re-election. Laging pabida po. <laughs> Huwag kami Riza Baka lang gusto ninyo itong itry Mga kababayan Firmax Firming and uh, Lifting Cream Pinapahid po sa mga pulses and affected area nang po sa paninigas ng mga kaso-kasoan Ito naman po Automax Radiant Serum Sa mukha naman yung application Anti-aging po siya You will look 10 years younger than your age Sa mga cancer patients naman po baga lang gusto ninyo itong itry Nengsha Red Mix Fruit Drink Hindi man po siya gamot Food supplement siya kaya lang gawa siya mga kababayan sa Gojit Berry. Yung Goji Berry, may anti-cancer properties. Ayos, yung mga inquiries ninyo, demerits na lang kayo sa aming messenger sa Facebook para masagot namin agad. Ayos, ako po si Dante Maravillas. Babay po. God bless.